eto guys pag-usapan po natin yung uh, latest Pulse Asia survey para naman sa vice presidential race okay uh, do doon po sa race eh talagang namayagpag Itong si Mayor Inday Sara Duterte, okay? Uh, taas, mataas din yung kanyang survey results. Tapos yung ating uh, yung ating kandidato si Doc Willie Ong, e eh, pang-apat lang. So, uh, hindi maganda yung ating showing dyan po sa Pulse Asia. Pero ganun talaga. May mga survey na number 2 si Doc Willie Ong, may mga survey number 3, so dito sa Pulse Asia number 4, okay? Pero, pero pag usapan po natin, yung pong uh, nag number 1, si Mayor Sara Inday, okay? Ta tayo po dito sa channel ko. Kung pa niyo 'yung mga videos ko, eh halos wala tayong ano, wala tayong mga tira o masyadong batikos dito kay Mayor Sara Inday, okay? Hindi hindi natin, hindi natin gawain 'yan dito. Pero meron lang akong meron lang akong uh, reklamo na nasasabihin uh, being someone na involved with the Doc Willie Ong campaign. Okay? Kahit si Doc Willie Ong, hindi din tumitira, wala din niyan sinasabing masama kay Sara o kahit sinong sa mga kalaban niya, okay? Ang napansin ko lang, kung makikita nyo itong mga news articles na pinost dito, eh parang napakadaming coverage ata kay Sara Duterte. Parang napaka-unfair naman yata na si Sara Duterte every other day o three times a week or more eh merong uh, sariling labas sa sa mga news outlets, mga mainstream media outlets. 'Di diba? Parang unfair naman ata 'yon. Kasi ito 'yan guys eh. Yung mga yung mga kababayan nating DDS, madalas magreklamo na ay hindi mo hindi, hindi pinapalabas sa mainstream media, hindi pinapalabas sa ano, Ay eh, bias CBN. O sa CNN, ba't ganito? O Philstar, ba't ganito? O GMA, ba't ganito? Di ba? Puro ganun yung kanilang reklamo. Pero pag sila na yung marami, tapos yung kalaban konti, eh parang wala tahimik lang sila. Okay lang yun. <laughs> Tayo naman yung marami. O kami naman na magre-reklamo ngayon. So sinasabi ko, para fair lang, kasi pag kayo, hindi kayo nalalagay sa media coverage, nagre kayo. O kami ngayon, uh, magre-reklamo din kami. Bakit walang media coverage para sa mga ibang vice presidential candidates? 'Di ba? Wala eh. Wala halos eh. 'Di ba si si uh, Tito Soto konti lang. Si Kikyo Pangilinan uh, konti lang. Si Doc William, halos wala. Almost wala. 'Di ba? Si Lito Atienza nga napapanood ko pa madalas mag-interview tinitira niya si Bongbong eh. <laughs> pero pero yung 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 karamihan ng mga vice presidential candidates Walang media coverage. Ang nasasabay lang kapag kasama dun sa presiden presidente nila. Hindi katulad nitong si Mayor Sara Inday na na merong mga sariling uh, mga news articles about her. o oh, example lang oh. Sara sends disaster responders relief goods to Bohol. o oh, sarili niya 'yon. Pero pag yung mga ibang kandidato, kasama lang dun sa presidente nila. o oh, Sara Duterte takes drug test, gets negative results. Oh, Sara Duterte, handpick Sir Senate Slate. Oh, yung Senate Slate ni Sarah may sariling news article din. Oh, uh, salamat sa suporta ah, pagkakaibigan. Sara Duterte meets 9 Metro Manila mayors. O oh, pati yung lunch niya with Metro Manila mayors may sariling article. Walang masama diyan, okay? Walang masama dyan. Uh, yung mga ginagawa ni Sarna yan, normal yan. Normal yan. Ginagawa din yan. Ginagawa din yan ng mga ibang vice presidential candidates. Ang pinagkaiba lang, yung kay Sarah, may media coverage. May mainstream media coverage. Bakit ganon ang mainstream media? Diba? Kung talagang, yung mga, yung mga nanonood nito, kung talagang hindi kayo bias, kung gusto nyo fair, diba? panawagan nyo din na sana naman ang mainstream media i-cover ng pantay-pantay yung mga vice presidential candidates. Eh, hindi na ako magtataka kung ba't napakalakas ni Sara Duterte sa survey. Eh, ang mainstream media, puro sa kanya eh. Eh, ba't ganon? O may galit ba kayo kay Doc Willie Ong? May galit ba kayo kay uh, Kiko Pangilinan? O, may, oh, kay Tito Soto? Ang konti lang nung kay Tito Soto din. May galit ba kayo doon sa kanila? O kay Lito Atienza? O, eh, sa, sa, akin, sa mga, sa mga maraming survey na lumalabas, pantay-pantay lang halos tong sila ano eh. Sila Tito Soto, sila Kiko Pangilinan, si Doc Willie ebat O, eh, ba't puro si Sarah ang kinocover nyo na solo? Walang solo na balita para dun sa mga ibang vice presidential candidates. Hindi na talaga ako magtataka, di ba? Parang napaka-unfair advantage nga eh. Kasi, siyempre, siyempre, uh, may advantage na na anak ng presidente. So, yung mga nagpapalakas sa presidente, automatic, o, lili niya kay Sarah. O, kay iba nga isko, Sare. Eh. <laughs> Nangyayari talaga yon Ganun talaga eh, ganun talaga eh. Uh, diba? So, lumili niya kay Sarah. Lahat ng mga uh, kompis sa presidente. Pero, pero pati ba naman sa mainstream media, eh, kaya kayo nakakusahan na bias eh. Bakit masyado kayong bias for Sarah Duterte? ba diba? Sana pantay-pantay lang. Ito na lang, ito na lang example ko ha. Napakagandang proyekto coming from Willie Ong. Yung cancer center nilabas nyo ba yon? Ni minsan nilabas nyo ba yon? I-Google nyo, Cancer Center, Willie Ong. Ilan ang lalabas? Halos wala. Halos wala. I, I remember na, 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 na post yan nung isang beses sa, I think, sa News 5. O buti pa yung News 5 pinos. Bakit yung mga iba, yung mga iba wala? Bakit yung mga iba, yung mga ibang pages, yung mga ibang mainstream media, malalaking radyo, malalaking broadsheets, malalaking uh, television stations. Bakit wala? Napakagandang proyekto. Cancer Center of the Philippines. Di ba? Magagamit ng bawat Pilipino, bawat mga Pilipino kung sakaling magkakaroon ng cancer. O tapos hindi nyo pinopost. I-try nyo i-google yun. Walang lalabas. O bakit ganon, di ba? So ulitin ko, itong post ko, bago kayo magalit yung mga nanonood, wala tayong negatibong sinasabi kay Mayor Sara Inday. In fact, maganda nga yung ginawa niya dito eh. O, oh, disaster responder, relief goods, very good yan. Kasi na galing ako sa Bohol kahapon, kailangan talaga nila ng tulong doon. Oh, kailangan talaga, as in, so lahat talaga tumutulong, di ba? O, oh, eh, eh bakit ganon Pati yung kanyang Senate slate, pati yung kanyang uh, uh, pag-meeting sa mga mayors. Lahat na lang, lahat na lang may sariling ano, may sariling post, 'di ba? Hindi ba hindi nyo ba pwedeng gawing pantay-pantay yung vice presidential race, yung pag-cover? Para wala namang unfair advantage sa isang kandidato? Oh, yun na yun ang problema ko. Yun ang yun lang ang sa akin. Sana lang, uh, at ako maliit lang naman platform ko, hindi ko alam kung makakaboto sa kanila. Pero tayo nga, 'di ba? Sa, sa mga DDS natin, 'di ba? Kayo, ayaw nyo ng biased media. O oh, ginagawa nga nila yan kay Lenny ngayon, di ba? Ang bias, di ba? O oh, eh, pero sa vice presidential race, o. Oh, ginagawa din nila eh, bakit ganon? O, oh, so pag kay Lenny, uh, galit tayo. O, oh, galit talaga ako, galit tayo. Pero pag kakampi nyo, hindi kayo galit? Hindi pwede. Dapat pantay-pantay tayo. Pantay-pantay. Kung, kung ano yung coverage ng isang candidate, ganon din yung iba. O, oh, sa senatorial, medyo mahirap kasi ang dami nila. Diba? Pero sa vice presidential, lima lang yan. O 5, 6 7 o basta konti lang yan. Lima lang talaga yung main. Hindi nyo pa magawang bigyan ng sariling coverage yung mga ibang vice presidential campaign. O tapos magtataka kayo, bakit ang lakas-lakas ni Sara Duterte sa survey? Well, good for her, di ba? Okay, okay din naman yan. Si Doc Willie Ong, kaibigan din naman lahat yan. So wala naman tayong problema kahit sinong manalo. O ang point ko lang, ang punto ko lang, sa mga mainstream media news, kaya kayo tinatawag na bias dahil kasi sa mga pagkakataon na ganito. So sana naman maging fair kayo. Ilabas nyo naman yung mga, mga newsworthy articles para sa mga vice presidential candidates. So yun lang po yung hiling ko. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe po parate. Pilipinas, God first. Bye-bye guys.